may... Pwede po ba magtanong? Yung ano, meron ngayong ano ngayong pre? Mayroon ngayong ano, sakurab. Yung parang mahaba siya. Sakurab. Kanit? Hindi. Dapat. Sakurab. Sakurab ba? Yung parang ano, Kaya mula sa Marawi. may dahon na. Dahon na mais. Mais ka may kanit. Wala kayo? Manok na pula. Napalit ka na kami. Wala kayo ganon. Wala yung sakurab. Sa may kanit. Palapa. Ay na. Ay di na. Ganun ba te? Magkano? Magkano to? Ulo. 35 ulo. Bayabas. Sakura. Ulo po ba? Pwede limalad. Limalad. What? Kasi wala naman yung ano eh. Tinatanong niya yun. Ikaw, baka gusto mo pre. Ayoko. Gusto ko yung sakurab eh. Mas masarap pag sa kurap eh. Yung sakurab na palapa na view sa bakbak. Ay, yun pala. Alam mo yun. Pero mas maganda magano, magluto siya no. Si ate. Oo. Sakurab. Sakurab. Ulo. Guti. Patry nga. Mga pre, totoo, masarap pag sa ano. Ilan po ba to? Sininta po yung pera ko eh. Magkano to pati? Okay, hindi ang kilo. Hmm. Ako lang. Ay, sorry. Gapalod kayo dito? Wala ka. Wala yung lugar. Magkapaload ka dito kung may lugar. Ganun. Silang isa kilo nga load. Wala kang kilo. Load. Kinilo lang. Ikaw talaga sa Sige te, thank you. Dol! Bibili pala ako ng gulay. Anong meron? Te, meron mong gulay na ano? Yung raw na kape? Yung gulay na raw na kape? Raw na Raw na kape? Kape? Raw na kape. Bilog? Oh, parang kwan yun eh. Parang ganito rin. Oh, ganyan. Oh, tama. May ka mo? Yung, Ito na lang yung kwan eh. Yung sabi ni mama, yung isa. yung ano, crab. Meron ka mo crab? Wala din? Anong super? Kasi sa totoo lang, bago kami dito. Bago lang kami dito sa... Ako niyo. Oh, Sakay ka Baluarte, Paluto, Super. di Tagal. Pwede Tagalog? Tagalog na lang. Sabihin mo. Ito, kalugpang. Oh. Sakay ka, sabihin mo. Super? Super. Supermarket. Supermarket. Oo. Meron mga araw na kape doon? Oo, may aga. Yata na lang. Kinilo. Market yun, market. Supermarket. Badak, meron sila? Ito. Tata. Hindi na, mamaya na lang kami. May pupuntahan ka pa kami dyan. Supermarket. Supermarket? Oo, super terminal. Bibili ng ano, crab na. Raw na kape, sir. Raw na kape. Ang gulay. Oo. Raw na kape. Ito, kalugpang oh. Ito. Oo. Sabi din ako super. Sige, salamat po. Tol, nagugutom ako, tol. Kuya, anong mga ulam nyo, kuya? Mga ulam nyo? So, Meron kayong patulong? Patulong? Ang banda yung bada
Ay, dito lang. Nagugutom na ako eh. Padulog! Wala kang padulog? Yan lang, yan lang. Ano? Ano ba? Ewan sila kadulog eh. Walang badak. Sige lang kuya. Salamat. Hey mga idol, salam rakano. Miya pasal so ito prank kami. Diniyo to di studio sa mga Tagalogami ka practice dito. Katawan namin miya makatagal so Tagalogami. Pero shout out namin sa mga kaludi kami, mga ka-supports. Na shout out na tol. Shout out kay Pagas, Khaled Sultan. Shout out ra ka tol. Ako si Bayra. Si Mayra, Ako si kay Lady. kay Lady, Pare, sari pa yung mga to. Sari pa yung mga to. Sari. Sarip, What? Ako si City Beauty. si City Beauty. Shout out. Ako si Jalil. Shout out. Jalil, shout out ra ka ng mga idol. Princess Baldita. Shout out. Princess Maldita. Pagi dito ka. Pagi dito ka. Shout out ra ka pa ida na I love you. Si Norgian Kono. Shout out ko mga bibira. Sarap. Thank you saya buta manso. Shout out kami. Nino sa next video na comment niyo po ano pa shout out ra ano sa comment niyo to na ipa prank kami. Kasi na try kami bugi na prank. Inyo no to di sudi sa Tagalogami kataon namin makatugas ba. So saya buta man ang video kami.